Welcome back to MTS channel! Ang gagawin natin ngayon ay apple pie. So delicious and easy to make. Tara, start na tayo! Ito ang ating mga sangkap. 25 grams unsalted butter, 1 teaspoon cornstarch, 1 tablespoon brown sugar, 1/4 teaspoon cinnamon powder, 50 ml water, 1 egg, breadcrumbs, slice of bread or tasty bread, 50 ml fresh milk, cooking oil, and apple. Gagamit din tayo ng rolling pin, plastic, knife, and chopping board. Una, gawin muna natin ang ating apple filling. Peel off muna natin ng mansanas. Gamit ang peeler. Yan, pag nabalatan na, ikakat natin siya. Remove muna natin to. Then, alisin natin ang balat dito. Since nalis na ang buto, slice naman natin siyang pino. Yan. Since nakat na natin ang ating apple, set aside muna natin siya dito. Ito natin ang ating apple filling. Low heat lang siya. Hintayin muna nating minute ang ating pan. Then, ilalagay natin ng butter. I-melt muna natin siya. Sunod, ilalagay na natin ang apple since nag-melt na ang ating butter. Ang bango na may butter. Lutuin lang natin siya ng 1 to 3 minutes. Mag-add na tayo ng sugar. Yan, i-mix lang natin siya na maigi. Then, tutunawin natin sa water yung ating cornstarch. Pwede nyo rin direct, pero mas prepared ko yung tinutunaw muna siya sa tubig. Then, i-mix natin siya unti-unti. Maglalagay tayo ng cornstarch para mas maging malapot ang ating filling. Yan, ang tabay lang siya. Unti-unti lang. Then, i-add na rin natin ang ating cinnamon. Mag-add tayo ng konting water. Para lumambot ang ating apple. Ang bango. May cinnamon and butter na siya. Yan. Hintayin lang nating maluto ng konti. Yan. Luto na siya. Nahalo na lahat ng ating sangkap. Okay na rin ang apple.
Pwede na nating patayin ng apoy. Then, set aside muna natin siya. I-cool down muna bago tayo maglagay sa ating mga bread. Habang hinihintay nating lumamig ang ating apple filling, ipa-flat naman natin ang ating bread using rolling pin. Yan. Pwede nyo gamitin ng inyong kamay kung wala namang rolling pin. Pwede ring bote, yung bilog, pero dapat yung safety. Na-flat na natin ang ating mga bread at na-cool down na rin natin ang ating apple filling. Magmimix na tayo ng ating pang-coating. Ito ay ang fresh milk saka itong egg. Then, ibibit natin siya. Maglalagay na tayo ng filling sa ating mga bread. Sakto lang siya para hindi siya masisira pag pinirito natin. Then, isasara natin. Ayan, ito-combine natin yung dalawang edge. Gagamit tayo ng fork. Gandaan lang para hindi masira ang bread. Pwede tayo maglagay ng konting egg or sa ating minix na pang-coating para sa dulo para magsasara siya ng maigi. Magko-coating na tayo, ililipat lang natin ito sa malaking lagayan. Then, lalagay na natin ang ating bread. I-dip muna natin siya sa ating mix na milk and egg. Then, gugulong natin siya dito sa breadcrumbs. Ulit-ulitin lang ang paggawa. Okay, start na tayo mag-fry. Maglalagay na tayo ng cooking oil. Kailangan dip sila sa cooking oil. Ayan, mainit na ang ating mantika. Pwede na tayong maglagay. Dahan-dahan lang. Natin siyang i-flip sa kabila. Dahan-dahan lang. Hintayin lang natin siyang mag-golden brown. Ito na ang ating apple pie. Merienda time! Tikman natin. Sarap! Thank you for watching!
Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. See you next vlog. Bye!